So yo, what's up sa inyo mga kuya mo boss? So ngayon ay dumayo ulit tayo rito sa pinaglaro natin sa Nakpawis Floodway Cainta Rizal. Kasama na naman natin ang Team Bermay. Shoutout ka muna, uy. Shoutout sa'yo, kuya mo boss. Oh, shoutout mo sa asawa mo. Bibila lang. Gano yan? Gano yan? Uy! Gano yan? Tuto lang. Friendly game, tuto lang pusta. Tuto lang pusta. Si Bilog. So yan, kalaban natin ang Nakpawis. Team Nakpawis, tapos Timber versus Team Bermay. So, naglaro na kami nakaraan, so tabla lang ang laban. Ngayon maglalaro ulit kami. So, let's go! Shooter daw yan, ano? Shooter daw. No, susundan mo ang Ay. Hindi binato. Balik. Di ba yan din yung nakalaban nila dun? Hindi na natatanda ko yung mataba niya yan eh. Yung alay si Alcoreza nito. Huwag mo kasi kitasan. Mapangit. Maganda to. Ang ganda ng kuha. Bang bang. Sisigaw ka ba? Para naman ano, nagtatawag ng karabaw ng Bang bang. utang nila presyo. Ang tama, no? Sino yung tumira nung Kuya Renz?
Sa side, no? Ibumog sila. Boom! Pre, nakuha niya, pre. Pwede yan dyan. Masama pag isang sumisigaw. Shout out Renz Luis San Gregorio mula sa Mexico. Two points! Hatid sa inyo ng safeguard. Bull kasi. Ito ang tama. Palagay, panapal sa bubong na butas. Shout out ninyo mula sa Mexico. Shut up naman ang mga kainuman mo dun. Shooter. Shooter. Bang bang! 3 point! Nice! Shooter, shooter. Panibagong tres! Bang bang! Nakapang isang sanla yun. Jay! Bang bang! Op! Isa! Nice team! Nice team! Oh, yan ah. Isang sa plate lang. Limang tira yun. Mga rebounder din. Limang tira.
ng Mexico. Dalawa lang, no? Papasok. Ganda ng pasahan ng dalawa. Agad. Ano yan? Nice one. Hindi na makashoot yun ah. Bating natin bilog, di nakasya. Oh! Noni! Nice pass, Noni! Oh! Lamang sila eh. Huwag ka dito ka lang. Okay guys, gusto nilang i-miss. Kayo nang humusga sa nakita ninyo.
Palakpak mo na, Clarence. Hoy! Hoy, pumalakpak ka! Oy! Oh! Oy! Yan ang sakit nun. Kapapasok mo lang eh, nagkagulo na. Nice one. Ah, gawan nyo ng magandang play, huwag nyo madaliin. Yan, ganyan. Pumaul pa naman. Bam yan.
niya. Ayun oh. Parents, may taga-tagbak. Si Valenzuela. Ano yung score? 5-4? 5-6. 5-6. 5-6? TV. Ilang laro yan kaya? Dalawa? Ha? Ilang laro? Anong sabi mo kanina? Yo! Yo! Sino yun? Kano ano mo yun? Bang bang! Tinutong ka pa.
tubig! Sumama ka na kasi! Pre, score! Score! 8-5. Mula sa puso. Defense! Defense! Offense pala. Sa atin pala.
Pusi. Magandang labanan. Nah, yun. Bomba sana. Lagyan na. Score, score. Score. Ah.
Sige. Tira. Okay guys, olas ang labanan. Big one. Yeah! Malinis na malinis! Nice one! Pre. Abi, oh, hindi mo ko inaano, naka-vlog tayo. Vlog tayo. Sasabay, sabi na mga abay. Sabi na eh. Sumama kayo din. Bitin tayo na, no? Talag ni Best player of the game. Kaka. Lupit, ang kamay. Bago, wala pa si Bilog. Pabili ako ng Ang ganda ng nanalo Team Bermay. Walang kabalala-balala eh. Nice game.